Hola beautiful people! My name is Irish and welcome back to a brand new video. For today's video, it's definitely something different. Ang nangyari kasi niyan, nagutom ako. And then, nag-crave ako ng crab sticks tempura. So sabi ko, mabilis lang yun, makakain ko agad. So dahil mabilis nga lang siyang gawin, naisip ko na why don't I teach you how to create or prepare this easy, simple, and affordable meal na pwedeng pang snacks, pang main dish, at even pang pulutan to serve to your friends. So, without further ado, let me share with you kung ano yung mga gagamitin nating ingredients. Of course, we need crab sticks. Ayan. So, minsan, merong sale si Carrefour nito, parang 2 packs for 10 or 2 packs for 15. So, pag nakakita kayo, go for it. Pero, ito, hindi siya sale, pero okay na rin siya. I think 27 crab sticks na siya for 10 dirhams lang. Sa Carrefour ko ito nabili. Next is, I also have a tempura batter mix. Ayan siya. Kung wala kang makitang tempura batter mix, I suggest mag-recreate ka na lang ng batter, mixture mo, like corn flour, egg, and some seasoning. So, I think that would work as well. Next is itong chili powder. So, ayan. Tapos, ang gagamitin kong oil para i-fry yung mga tempura is itong extra virgin olive oil. Ayan. Tapos, kakailanganin din natin ng water. So, first ang gagawin natin is tanggalin lang natin yung mga crab sticks at tanggalin natin yung plastic. So, ganyan siya. Tanggalin niya lang. Slide ko lang siya ng ganyan. Tatanggalin ko to. So, bali ito na yung dinner kasi namin. Kaya, butupin ko na. Ayan, hinugasan ko lang siya. Tapos, after that, ipe-prepare na natin yung tempura batter. So, since madami yung tempura natin, or yung crab sticks natin, uubusin ko na to. Next is, lalagyan lang natin siya ng water. Tansya lang kayo sa paglalagay. If ever madamihan niya ng water, lagyan niyo na lang siya ng cornstarch. So, ang gusto natin consistency is yung malapot lang para ma-cover yung mga tempura natin. Ay, yung crab sticks natin. May lasa na tong batter, so hindi na kayo talaga kailangang maglagay ng mga seasonings. Pero kung gusto niya, go. Wait, habang palang ginagawa ko yan, papainitin ko na yung mantika. Ganito yung gusto natin para ma-cover talaga niya yung crab sticks. So, pag medyo mainit na yung mantika mo, ang gagawin mo lang is, kunin mo lang yung mga crab sticks, tapos i-dip mo siya dun sa tempura butter. Tapos, make sure na coated siya. And then, after, lagay mo na siya sa mantika. Deep fry mo lang siya for 1 to 2 minutes. Tapos ito na yung naprito natin. Ang gagawin ko dyan ay
Nilagay ko lang yung chili powder. Tapos, parang pinaroll-roll ko lang. So, depende kung gaano yung tolerance nyo sa spiciness. Dagdagan nyo kung gusto nyo. So, maganda lagyan nyo na ng chili powder pag medyo mainit. Para didikit talaga yung powder sa kanya. Ito na yung finished product, guys. Ayan na siya. Siguro sa tingin nyo, hindi siya magandang tingnan at baka hindi masarap. Pero promise, itry nyo siya dahil masarap siya. So, ayun nga. Ayun nga. Ayan. Pero masarap. Masarap. Ano ka? So, that's it guys for today's video. Sana matry nyo din tong crab sticks tempura. Kasi for sure talaga, I guarantee you, masarap talaga siya. Madali siyang gawin. Nakita nyo naman, ang bilis ko lang siyang ginawa. Thank you for watching guys. Till my next video. And may the fab be with you all. Byers!